Hi guys! Welcome back again to my channel. Today, i-share ko po sa inyo kung paano magluto ng stir-fried Chinese kale na vegetables. Wow! Ito po ang ingredients: Chinese kale. In Cantonese po ito is Kai Lan. Ang pangalan nito sa Cantonese. Tapos ko na po nalinisan at nahugasan, ibabad ko po ito sa tubig na may asin ang gulay. After ibabad sa tubig na may asin, i-drain ko po ito, ang gulay. Ito po ay dried fish. Optional lang po ito ang paglagay. Kung wala kayo, okay lang kung wala. Pakulo na ako ng tubig. Maglagay ako ng 2 teaspoon na asin. And then, lagyan ko ito ng ginger slice. Pakuluan ng mga 1 minute. And then, ilagay ang Chinese kale na gulay. And then, yung gulay, pakuluan ng mga 40 seconds para ang steam nito is crunchy pa kainin. Hindi ma-overcook. And then, drain it after sa 40 seconds na boiling. Painitin ang kawali at lagyan ng mantika. Ilagay ko na ang dried fish. Optional lang po ito. Kung wala, it's fine na walang dried fish. And then, iprito ng konti ang dried fish. And then, ilagay yung Chinese kale na gulay and i-fry it ng madali ang pag-fry para hindi ma-overcook ang gulay na Chinese kale. It's done guys. Mabilisan lang ang pag-fry ng gulay para hindi ma-overcook. Ready to serve na ang Chinese kale na gulay. Wow! Thank you for watching.